Hello, nandito na naman kami sa park. Welcome to my YouTube channel, Biagte Canada. Paspasyar kami latan. Thank you Lord for the blessing. Ayan, nandito kami sa isang park. Ayan, dito sa bahay-bahay. Nandito sa maliit na house, dyan sa naglalaro. Holiday namin dito ulit, civic holiday. Kaya makikita mo doon sa park doon, maraming mga nag-gathering ng party doon, family at para family doon sa kabila. Ayan, naglalaro si Bulilit dito sa munting house. Ayan, thanks for watching. God bless everyone. Say hello, Nakong.